Kaya tayo tatambay. Dito na lang. Ay. Dito tayo sa maliit na garden. Ayan. Nagpe-play na ba? Ayo pala. Ayan. So, wala pa tayong buriyan. Hello, hello sa inyong lahat. Hello, Irene Carino. Yes. Pasensya na, ngayon lang ako nag-live kasi lumabas ako kanina. Naririnig niyo ba ako? Naririnig niyo ako? Thank you. Naririnig niyo ako? Ewan ko kung may nakakarinig sa akin. Tanggalin ko na nga lang yung Bluetooth. Hindi ata ako naririnig. Ah, okay. Sige, thank you. Kasi ginamit ako ng Bluetooth, kala ko hindi ako naririnig. Wow, thank you kapatid. Thank you, thank you. Shout out kay Irene Carino. Yan. Ang ever supportive na Spread Love channel. Thank you kapatid. Pasensya na na-late ako. Bumili kasi ako ng gatas kanina ng ano. Ang haba ng pila sa grocery. Ayan, nandito ako sa maliit kong garden. Ayan, so ang aking pechay, ayan, maliliit na, no? Maliliit pa. Ayan. Grabe si kapatid, Spread Love. Sobrang supportive. Thank you so much kapatid. Ayan. Katatapos lang kasi ng ulan kaya sige, wait lang kapatid. Oo nga pala, kailangan ko pala ng notebook tsaka papel. Wait lang. Bianca Amira, what's that? Ha? Itigil man. Bianca! Bianca, tingnan mo si Ading. Tingnan mo si... Idirekta na ba si mga yan? Liyak pa yakap. Huwag mo sipain, ilagay mo dun sa kulungan. Kita mo, ayaw niya ng... Amira! Aberas, here. Here. Ayan ang mga tanim ko, pechay, mga ganun, pechay. Nagtanim ako ng mais pero patubukan. Ayan. May mga gulay-gulay, small garden tayo. Ayan, aray ko, nabasa na tuloy ako. Shucks, na ulan. Ang kalakas kasi ng ulan, ayan katatapos. Ayan, may mga pechay na tayo na tumubo. Ayan. Ayan, so mga kamatis, mga pinunla kong kamatis. Ayan. Tsaka sitaw. Ayun, gagapang pa lang yung sitaw. May mga halo-halo. Wala lang. Gusto ko lang mag-garden. Ayan. Ayan, meron na ako. Correct ka dyan, sis Irene. Simpleng pang ulam-ulam. Yung lagi kong ginugulayan yung kangkong kasi masipag magdahon. Ayan, thank you naman sa nag-iisang tamsak. So, ayan. Paano ba ito? Itaas ko ng konti. Ayan. Ngayon lang kasi ako mag-live na sensya na hindi ako gaano Sige, pwede. Kumuha ka ng punla dito, marami. Lalo na yung bell pepper, marami. Ayan, sige. Nakahanda ng ating notebook. Ayan. Nabasa ang puwit ko dito. Lakas kasi ng ulan. Ayan. Nag-shoes si Ading. Oh, come here. Nag-shoes ka. Yes. Yeah, come here. Oh, keep quiet. Hello kay Pauline Salazar. Pauline Salazar, thank you for coming. Yung mga hindi ko pa nadikitan dito, ililista ko ha. Thank you. Thank you, Pauline Salazar. Pauline Salazar.
Anong chichiba? Chichiba. Hello, babe. Chichiba. Ala, hindi na ako nakikita. Ayan. Hawakan ko na lang. Hawakan mo, Bianca, baka makulang. Ay, bawal ba bata? Ala, sige. Bianca, bawal. Baka bawal bata. Ano pa tayo dito? Masayang ang ating ano. Doon na kayo, Bianca, kasi. Eh, gusto namin dito. Sige na kasi. Usap mo tong table doon. Dali. Sige na. Istorbo naman. Doon. Play kayo na ate doon. I'll get one ball pen there. Ito, oh. Wow! House. Makukulit na bata. La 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 la. O doon, bigyan mo siya ng ano. Zoom, zoom. Pasensya na istorbo. Wala lang. Ayan na, ito na. Wait lang. Ayan. Thank you naman sa mga ano natin. Pauline Salazar. Ayan. Shout out kay Pauline Salazar. Dikitan na lang kita mamaya kung di pa kita madikitan. Okay lang. Kahit hindi niyo ako dikitan. Basta ano lang. Watch lang. Ayan. Thank you. Thank you. Ayan. Love health. Shout out. Ayan. Hello, thank you sa pagbisita. Ayan. Lista ko lang ha. Mamaya na ako mag ano sa inyo. Thank you so much ha, sa pagbisita. Ayan. Pasensya na kayo sa aking background kay katatapos lang ang ulan. Ay, thank you naman kay kay Sis Irene. Thank you. Love health. Thank you so much. Ayan. Okay lang kahit hindi niyo ako digitan basta mag-watch lang kayo, guys. Okay lang. Enough na sa akin para yung ano natin para sa bahay ko, enough na yung aking tao ano, okay, yung mga subscriber kumbaga okay lang sa akin. Ano daw, bakit nawawala yung chat nito? Ano daw? Be, ang bilis Alagad naman lumaki ng ko price ito, mo. wag Laki na agad. na kapatid lista. Hindi, okay lang, at least maka ano ako. Mababa pa lang, isang ano pa lang, 1,000 pa lang. Ewan ko, nag-delete kasi ako ng mga videos. Ewan ko, kumbaga nilinis ko lang para organize siya. Kasi before, halo-halo yung aking videos. Kaya, kung ano mapapansin ninyo, kapatid, pag may dumalaw, shout out mo lang sila sa bungong kapatid. Oh, sige. Thank you, kapatid, spread love. Oh, yes. Ayun nga, no. Kung mapapansin ninyo, malaki yung bahay, pero yung watch hour ko hindi pa. Kasi nag-delete ako. Actually, 1 taon na ako mahigit. Nag-delete ako ng videos. Ang dami noon. Actually, more than 112,000 hours. 112,000 hours siya. And then, nung tiningnan ko yung ni Lolo. Syempre kasi ang ginamit ko noon yung mga yung sa PBB. Kaya gumanon tumaas agad yung aking 2 weeks lang naging 13,000 na yung yung aking bahay. Oo. Ay, thank you naman, Love Health. Thank you so much. Ayun. So itong February lang nilinis ko yun. So bumaba siya ng ng 42 hours. So natitira 42 hours after kong delete yung mga videos ko na nag-trending. Ayun, so since ng February hanggang ngayon 1,000 pa lang siya. Pero okay lang, darating din tayo diyan. 'Di ba? Sana nga maka-help din itong pag-live ko dito ngayon. Aside from the mga videos na aking in-upload. So far naman nung medyo tumataas na siya pero biglang nag-down, ewan ko ba. Siguro dahil natigil din ako kasi araw-araw ako nag-upload. Actually dapat nung pero nung nag-start na yung pag-work ulit, ayun, nawala na. Ayan, so ang oras dito ngayon sa Pilipinas ay 6. Kung meron tayong viewers sa ibang bansa na alam kong iba yung oras natin. Ayan, 6 PM dito ng hapon.
No, so katatapos lang na malakas na ulan. Actually kahapon pa ulan ng ulan. So ayun. Buti na lang at umulan ng umulan dahil ang aking mga gulay na lanta na nawala na. Ayan. Ayan. Ang aking background puro gulay. Ayan. Thank you so much. Ayan. Wow naman. Ewan ko, yung iba nga nawala o kinain kasi ng ano ng daga. Inipon. At taga ano host dito ako ngayon sa Cavite pero taga Tugigaraw ako, Cagayan Valley. Pareho kami kini kapatid Spread Love. Ayan. Yes, thank you kapatid Spread Love. Thank you so much. Ayan. Wow, hello kapatid. Ayan, si Jean kapatid. Thank you so much sa pagdalaw. Ayan. Ayan, dito tayo ngayon ha. Pasensya na kayo mga petchay ang aking background. Ayan, petchay. Gulay-gulay tayo ha. Gulay-gulay tayo. Ready for ano. Ayan, love health. Vlog ng mundo. Vlog ang mundo. Shout out yan. Vlog ang mundo. Thank you so much sa pagdalaw. Aha, vlog ang mundo. Lista natin. Vlog ang mundo. Ayan. Babalikan ko na lang kayo ha. Balikan ko na lang kayo later on pag ano. Ayan. Shout out kay Jezzy M. Ayan. Hello. Thank you so much sa pagdalaw, Jezzy M. Jezzy M. Ayan. Thank you so much din sa patamsak. Ayan. Kung gusto niyo kumuha ng gulay, mga halaman, kuha lang kayo dito. Ayan. Ang aking kangkong kawawa, puro dahon wala nang nadahon. Ayan. Ubus na ang dinahon. Ayan. Wow, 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 wow. Kumusta kayo? Kumusta ang independence natin? Ayan. Next week, pasok-pasok na naman. So, ngayon holiday kasi kaya, ayun. Actually, kanina pa dapat ako 3 p.m. mag-live kaso, na busy. Nung nawala ng ulan, takbo agad, pumunta, buma na. Wala nang ayuda. Kailangan na work. Kaya work na ako. Ayan. Thank you guys sa pagbisita ha. Kung sino-sino man kayo na nandyan, na nakanood sa akin, nag-thumbs up. Thank you so much. Ang aking mga hindi pa nailista, balikan ko na lang kayo mamaya ha. Thank you so much. Dikitan ko na lang kayo mamaya. Na mare-replay naman ata to, titingnan ko na lang yung mga pangalan. Ang hirap. Ayan. So, ayan kay Vlog ang Mundo. Vlog ang Mundo, thank you so much ha. Ayan, Inday Ed's Vlog. Thank you so much Inday Ed's Vlog. Welcome kapatid. Ayan. Thank you kay Spread Love. Super supportive talaga ni Spread Love. Thank you so much. Yes, thank you so much Inday Ed's Vlogs. Ayan, shout out sa'yo. Ayan. Thank you so much. Wow. Parang ngayon lang ako naka-8 na thumbs up. Mula nung nag-live ako, ewan ko, 6 lang ata. Ayan, Vlog ang Mundo. Pabalikan ito. Bakit po? Sige. Sige. At Kabyo lag kapatid. Dito lang, host, busy lang, iniwan ko na sa'yo account ko. Ayan, thank you so much. Yes, thank you so much Inday Ed's Vlog. Ayan. Sige, salamat Spread Love Channel. Sige, pasensya na, ang dami. Sige, baka mamaya hindi pwedeng dikitan yung mga iba dyan, no? Sabi nila, wag daw dun. Mukhang maguluhan ako. Pasensya na, first time. Ayan. Ayan. Hello po sa lahat. Ayan. Sige, sabihin ko na lang mamaya kapatid ang mga dumalaw. Sige, thank you Spread Love. Thank you kabagis. Ayan. Taas ang kamay mga
Joanne Takyang. Ayan, sis, thumbs up down. Thank you so much. Kabilog's World po ang main ko. Okay. Sige, sige po. Kabilog's World. Kabilog's World. Sige. Ayan, sige, sige. Ayan. Ito talagang bata. Thank you. Ayan, 9 na ang ating ano. Sana mamabot din ng, ano ba to? Kahit 50? 30? Sige. 50? O 20, 30. Sana mas mataas. First time, sensya na. Salamat din. Salamat. Bawal na bata. Yan, bawal daw bata. O yan, gusto makipagkita makita sa live. Ang aking ano, panganay. Ano, magi-8 na ngayong June 24. Ayan. Ang init. Katatapos lang ng ulan pero may init. Ayan. Sige, basta yung mga nandito na dumadalaw na ano, hindi ko pa dikitan ko kayo mamaya. Ayan, dito tayo, mainit. Aray ko. Ayan. Ang ating ano, dito kami nagsisilong kapag mainit. Ayan. Ang ating maliit na garden. Ayan. So itong ating ampalaya. Ayan. Mahilig kasi ako magtanim-tanim. Alam niyo naman mga laking probinsya tayo. Ayan. Tanim-tanim. So dito tayo sa Bianca doon lang. Bawal ang bata sabi. Salamat po kapatid sa tayo mga kapatid. Ay, thank you so much. Yes. Oo, salamat. Nagpapasalamat ako kay ano, kay Spread Love sa laging pagsuporta. O ayan, pili na kayo ng bahay. Anong gusto niyong bahay? Pili na kayo. Mamili na kayo. Okay. Vlog ng mundo. Jerry Mates. Ayan. Oo, kasi actually hindi ako talaga nagla-live ngayon lang. Parang gusto ko lang para medyo ano lang. Nakita nyo tuloy ang itsura ni Uncle Mang. Behind the scene kumbaga. Yes, thank you Jeze. Thank you. Ayan. Ayan. Ayan, o pili na kayo ng bahay. Ayan mga bahay. Ayan. Mga hanger, mga paninda ito ha, online selling to ha. Magkano? Ano to ha? 10 pesos per dozen ha. Ayan. Ito may sipit. Gusto niyo may sipit? Ayan ha. May sipit. Ating mga pananim na gulay. Maliwanag pa magsa 7 o'clock na no. Ayan. Thank you naman sa ating 7 viewers. Ayan. Hello, Megman Vlogs. Hello. Thank you. Nakabisita ka. Ayan. Makikita mo na tuloy sa Uncle Mangit. Ayan. May nagtatanong sa anong ginagamit na ano doon sa ano na apps. I-PM nyo lang ako. Sasabihin ko sa inyo. Ayan. Nakita na tuloy ang ating ano. Rocket BB. Ayan, pasensya na kayo ngayon. Actually, nahihiya ako. Hindi ako nagla-live. Hindi talaga ako nagla-live. Dito ako sa harap ng aming balay. Harap ng aming bahay. Maliit na bahay. Ayan. Ayan, wishes and dreams. Ayan, thank you so much. Shout out kay wishes and dreams. Ayan, thank you so much. 11 na 12. Thank you so much. M's Tasty. Ayan, thank you so much sa pagbisita, guys. Thank you so much. Yes. Nandito ako sa harap ng bahay. Pili na kayo ng bahay. Marami akong bahay. Ayan, hanggang sa dulo ng walang hanggan. Hindi, actually, pare-pareho yan. Naka-townhouse facility.
Anong BG-BG, guys? Anong BG? Ayan. Oo, thank you so much talaga. Ngayon lang ako nagla-live, guys. Hindi talaga ako nagla-live. Ulitin ko ha. Hindi talaga ako nagla-live. Ayan. Ayan ang aking kalamansi. Ayan. So, dahil independence, malaya ako ngayon mag-vlog, ay mag-live. Ayan. Yan. Nakita na tuloy si Uncle Mangit. Ang pangit, ang laki-laki ng bibig. Sorry naman guys. Sorry vlog mo. Vlog ang mundo. Meaning background. So, sorry naman. Ay, ayan. Dito ako sa harap ng bahay. Wait lang. Bakit umiikot tong anak ko? Pindot. Ayan, dito ako sa bahay. Saan po kayo ngayon, host? Dito ako sa bahay and tasty. Sa harap ng bahay. Ayan. Sa harap ng bahay namin. Ayan, bahay namin magdudo. Ayan. Ayan. Yan yung aking unit. Ayan. Oh, ang daming sampay. Ayan. Opo, dito lang ako sa Pinas. Tasty. Yan, dito lang po ako. Nako, Megman, hindi ako naglaba kasi ang lakas ng ulan. Ayan, actually sampay pa yan ng isang araw. Ayun, ayun. Kasi super super lakas ng ulan, grabe. Hanggang ngayon. Ay, grabe naman, Megman. Actually, bago lang yung aircon na yun kasi ah, yung anak ko sobrang nainitan. At saka yan. At saka hulugan. Hulugan Ayan. Hello, so Racy. Shout out kay Racy. Thank you sa pagbisita. Oop. Yes, sis MJ Teddy, maliwanag pa. Actually, magsa-7 na siya eh. Maliwanag. Mm-mm. Ayan, thank you sa pagbisita, Racy. Maliwanag pa nga magsa-7 na. Sobra. Ewan ko. Siguro dahil sa ilaw, maraming ilaw. Ayan. Pero maliwanag pang langit eh. Yan. O, diba? The rain is a lot kapatid spread. Mariel's Place. Ayan. Thank you for coming. And the rain is... Dikit na kami niyan ni The Rain Haze. Thank you sa pagbisita. Thank you so much. Ayan. Ang dami na ba to? Hindi ko mabasa. Bakit kumuha mo ng ex mo yung... Ano daw? Kamakha mo yung ex ko. Uy, tumigil ka. 2001? Ano ba yun? 2001. Naku, high school pa lang ako noon. High school pa lang ako noon. High school, just ko. Good morning sa ating lahat. Yes, good morning and good wishes, dreams. Daw. Madilim na dito sa QC. Maliwanag pa dito sa Cavite. Jim, spread love, thank you. Wishes, dreams. Aman, kabsat, spread love, swear. Wala talaga. Taga ano ka kaya wishes and dreams? Ako baka kabsat ko dahil dyan, ha? Okay, Mariel's Place. Ayan. Sige. Oo nga, work, no? Parang ako lang ata nandito sa Pilipinas, kayo nasa ibang bansa. Actually, nag-ibang bansa din ako. 2017 ako nag for good. Mag-road host. Ano? Nako, sino wishes dreams baka kabsat mo ga road host, saan ka ba? Ayan, Cagayan Valley. Ayan, Cagayan Valley. Mario Place. Ayan, Lori. Hello Cubs. Okay, Maria. Hello Cubs at Spread Love Channel daw by Mariel's Place.
Ayan, thank you so much, spread love. Nakaka-overwhelm naman. Actually, ngayon lang ako nakaano ng tamsak na ganito. Tapos may viewers na 9. Ayan. So, nakatulog ako sa LS ni kapatid Inday Kahab. Okay. Ayan. Ayan, kay Mariel's Place, The Rain, Haze, Stacy, Hills and Dreams, Magsman. Ayan. O, ayan. Sa mga hindi nyo pa nadikitan dyan, dikitan nyo na The Rain Haze. Ang laki na ng bahay mo. Oo, malaki na siya kapatid. Kaso mababa pa yung working hours dahil nag-delete nga ako ng videos ko nung February. Ayun. Ah, kaya nabawasan yung hours kasi for sure hindi approve ni ano yon ni Lolo. Hindi na ako nagsakin yan. Maraming kanin. No. Sige na. Ayun, ang watch hour ko before is nasa 112,000 actually. Ayan, pero alam ko hindi approve ni Lolo kaya nag-delete ako ng videos. Ang inafter ko na lang ah yung subscribers. Ayan. Cagayan Valley, Cagayan kahit ako taga Cagayan kapatid. Oo, J12 na kapatid Mariel Place. J12 ako. Taga Tuaw. Ayan. Yes, tasty. Yun nga sayang. Pero okay lang. Ha? Anong viral? Hindi ako yun. Si Uncle Bangit. Hindi ako yun. Si Auntie Bangit yun. Ayan. Ayan, ayan. Padikit po sa mga nandito. Bayaran ko kayo mamaya if may break ako. Yes. Thank you, sis. Okay. Sino nag-viral? Ayan, madilim-dilim na. Oo, kasi gumagamit ako ng apps. Actually, matagal kong hinanap yung apps na yon. Ayun, so nung nahanap ko na, ayan, ginawa ko na. Kasi super natutuwa ako. Anyways, pasok na tayo kasi maraming lamok. Amira, come here inside. Go in na. Amira. Come here na. Come here na. Halika na. Ang aking bunso, Diyos ko. Let's go na. Maraming lamok. Maraming lamok. Hello kay Lotus Vlog. Hello. Yes, thank you for coming. Aba, may 15 na ako. 15 na akong thumbs up. Thank you so much. Parang first time ko ito. First time ko maka 15 thumbs up. Ayan. Thank you so much. Mariel's Place. Jayqua kapatid. Dagupan. Tourist. Ayan. Init. Pero tapos kasi ng Hello po, Miss My Spiritual Journey. Hello. Shout out. Ay, dito muna tayo kasi mainit. Ayan, tambay tayo dito. Thank you, My Spiritual Journey. Ayan, thank you sa 16 na patama. Ayan. Thank you dito. Paano ba to? Hirap pala ng cellphone ang gagamitin mag-live. Kasi hindi mababasa yung Mariel's Play. Spread love, Lotus, Mariel's, My Spiritual Journey, Spread love, Spiritual Lotus Vlog. Hi sa lahat mga kapatid ko dyan, Irene, nagkaruba, Tagayam, Kabsat sa Santo. Talaga, natoy kay Santo Tomas, nagado classmate ko sa Santo Tomas. Kat. Hala. Bawal, Amira, Bianca kunin mo nga. Doon kayo sa salas.
Iniwanan ko na nga kayo eh. Gitakkel nga ngiwat nga ay kay Wishes and Dreams. Anong apps pala ang malaki ang ngiwat kabsaran? Jay ko, actually, Snapchat. Yes, Snapchat. Ayan. Thank you, Spread Love Channel. Ang dami mong pinadala dito. Rowena Leite, thank you so much for coming. Hello sa lahat. Thumbs up, thank you so much. About 17 na. Bigil lang. Yes, host, nasa palengke pa. Sige lang, Lotus Vlog. Thank you so much. Mayos, please. Dito na ako work, kapatid. 7 a.m. Pasok ko kapsat studio. Okay? Spread love and host work na ako ha. Sige po, vlog ang mundo. Lagria family kabsat. Lagrio. Adi, kan anong ni Kwang, kan anong ni Dominic, classmate ko. Agay. Vlog, kabatch ko ni ni Lagrio Dominic. Vlog ang mundo, ingat. Invite ako ni kapatid Spelulia. Thank you so much pagbisita. Hi po sa lahat. Hayos. Hope Castro, yan. Sa mga bago kong dito, kakilala na mga nagbumisita, balikan ko kayo mamaya ha, pag balikan ko na lang itong asa kayo na didikitan ko kayo. Thank you so much. Agregat kasi magtagalog. Actually ako nabubulol ako kasi hindi ko alam na halo-halo kasi mga nakakasalamu ako, may mga iba. Ang bata na to. Hello. Hi kay Mother Hope Castro. Yes. Umalis na si Mother. Hello po. I wonder. Hope Castro. Ayan. Hello po. Hi. Irene Kabsat ko. Kabsat. Kabsat man ni Dominic. Okay. Mas nauna ka nga rod kanya na. O mas nauna kami. Lakay kami. Lakay kami. Invited. Yeah, thank you, I wonder. Balikan kita mamaya ha, I wonder. Thank you so much. Hi host, mga shout out. Spread Love Channel sent me. Thank you so much. Hana May AQ. Ayan, balikan kita mamaya ha, Hana May. Mega shout out sa lahat. Yes, welcome Spread Love. I wonder. Spread Love Channel. Ang dami talaga. Thank you Spread Love. Thank you so much sa pag-hatak sa kanila. Ayan, 19 times ako na ako. Thank you so much. Spread Love Channel. Kapatid Yahoo. Di pa natutulog. Oo nga. Hindi pa natutulog. Busy. Panganay. Okay. Wala, naku, baka kabsat. Hindi, joke lang. Hanami, thank you. Salamat kapatid. Thank you so much. Yes, Hanami, thank you so thank you din. Hope Castro, Irene, Carino. Ayan, nandyan pa rin sila. Hope Castro, hello po. Hanami, channel. Hala, grabe late na dyan. Oo nga, no, si kapatid na Spread Love. Super supportive yan. Saludo ako sa kanya. Ayan. Pasensya na kayo ha. Ngayon na ako nag-live. Actually, hindi ako nagla-live. Hindi ako, kasi nakakahiya. Kaya, wala naman. Baka wala naman sa Everest, maingay. Ayan. Thank you naman sa 19 na thumbs up. Ayan. Wow. Thank you so much. At sa ating 9 remaining viewers. Thank you so much. Ayan. Kung meron tayong video, okay tayo. Mag-video okay tayo na. Hope Castro, cute wallpaper nyo, host nyo. Ayan, mali nga pagkabit ko, thank you. Mali, kasi dapat ito, ayan, ito dapat magtapat, mali, kamamadali magkabit, kaya hindi na sila nagtapat-tapat.
Actual kasi ito kasi yung haba niya. Ito hanggang dito. Ay, hindi yung wig niya pala. Ayan, yung wig nito, ito hanggang dito. Ayan. So kapag dinugtong mo dapat magkatapat ito. Kapag ano, ito magkatapat. Mali. Ay naku, hayaan mo na. Um, yes, Mario's Place. Thank you. Ayan, okay lang. Thank you. Mat okay lang yan. Matagal ka lang gising para bawi tulog. Hala, 20 na. Yay! Maglilibre na ako. Manlilibre na ako. Anong nilibre ko? Wala naman ka mga kapitbahay dito na ano kasama video. Yes, thank you. Ayan. Hala, thank you kapatid Spread Love ha. Ang dami mo na 20 na natamsak. Yay, 2020 first time ko talaga. Yes. O, may pa-heart naman si Hana. May AQ. Thank you. Ba't nakakahiya na ng buhok ko? Actually, oo, manlilibre ako. Pumunta kayo dito sa amin. Pagluluto ko kayo lahat. Welcome na welcome kayo dito. Bigas. Awampay pang bigas ko kapatid Megs. Sa kantulatan no. Sa kantulatan no. Agsweldo tayon. Hindi ako sa FL. Walang pang bigas. Dito yung Cavite, M. Stacy, Cavite. Suman kamoteng kahoy, sige. Ha? Sige. Ako manlilibre, Irene Carino. Ako manlilibre, pumunta lang kayo dito sa bahay. Ipagluluto ko kayo anong gusto nyong ulam, anong gusto nyong pagkain, anong gusto nyong cake. Mahilig ako magluto pero hindi ko na i-video lahat dahil wala akong taga-video. Ang hirap mag-video na ikaw ang nagluluto. Ang hirap, babalik-baliktad, mahulog-hulog na ang cellphone ko. Sige, sugurin ka namin. Oo, wala problema. Magre-renta tayo ng video, okay yan. Maluwag sa harapan, mag-video okay tayo lahat. Lotus Vlog, taga saan ka? Dito ako sa Cavite, pero taga Kalayaan ako. Dito ako ng bahay, ayan. Yung anak ko, walang salaw, sobrang init. Ayan. Ayan, pasensya na kayo ha, medyo nahihiya pa ako nito. Bili ka tripod host para maka-video ka pag nagluluto. Actually may ito na akong ginagamit kaso ang hirap, ewan ko, ang hirap. Kaya kanina ko napanood yung vlog ko kanina na yung sa online seller versus dun sa online teaching. Yung anak ko may hawak ng siya pinag-video ko, tinuro ko na lang, pinahawak ko. Makita niyo tagi-tagilid. Ayun, siya pinahawak ko talaga kasi marami akong idea yung gustong gawin para i-video pero wala akong tagahawak ng mag-video. Yes. Oh, what's that? What's that? Dog. Very good. Where's Meow? Meow. Very good. Oh, where's the fish? Where's the fish? Fish. Tenga. Galing ah. Ayan, kulit na bata. Ayan. Ang cute. Thank you po. Bunso ko magdadalawang taon sa August pa lang. Ayan. Wow, thank you naman sa 20 patamsak. Amira, say hi. Amira. Amira, say hi. Say hi. Nahulog na yung damit mo, oh. Ayan, thank you. Wow. Nagpapasalamat talaga ako kay kapatid Spread Love Channel. Thank you so much. At nagdala ka ng dito, mga bisita natin. And thank you din sa 20 patamsak.
Thank you so much. Ayan. Thank you mga kapatid. Ayan. So, ang aking mga anak. May nagugutom na kayo. Let's eat na. Ano, kain tayo. Ayan. Wow! Charan! What's this? Kain! Oh, ano? Ano yan? Kain tayo. Ayan, tilapyang prito na may sinabawan. Anong tawag dyan? Alam nyo? Alam nyo, sige. Itayo ko lang tong ano ha, sensya ano na. Maghain lang ako ng ano para umaga. Maghahain lang tayo. Ang aking partner ay natutulog kasi gabi ang trabaho. Ayan. Panggabi ang trabaho niya, alas 9 mamaya maglalag in. Kaya yun na natin dito. Yes, wishes, dreams, masarap. Masarap talaga yon. Ang tawag sa inyo dyan, ayun doon, hindi ko alam kung anong tawag nyo, no? Ayan, kung makita ninyo may kulambo ang aking bintana dahil mga lamok. Pag binuksan ko napapasok. Pero, ayan. Wait lang ha. Ay, hindi binagyan si nanay ng hamburger. Hindi na binagyan si Lola. Ilagay ko na muna sa rep to ha. Ano ba? Masandok na kana tayo. Ha? Hindi ka pa kakain? Hindi ka nagugutom? Bakit? Bakit? Kung saan pawis natin? Hello. About 21 na. Thank you so much. IRC Beauty Lab. Hello. Hello. Ayan. Thank you so much. Ang palagay natin. Thank you so much. Shout out kay IRC Beauty Lab. Ayan. Lang na, 21 times up. Thank you so much. Sige, dagdagan niyo po. Wala, ating chicken, hindi pa muna. Umalis na. Ha? Umalis na. Nagdala ng ulam sa kanila. Pati kay kuya. Oh, sige. Ako din, hindi ko maintindihan ano gusto. Mainit. Ayan! Ito, nakaano pala to. Ito, live ko pala. Tanggalin mo na ngayon, Bianca. Hindi mo maintindihan kung anong gusto. Wala, tanggalin mo na, ilabas mo na ito. Magbubukas na siya ng rep. Ala, bilis. Ayan, mga antayo kakabsat. Kain. Wait lang.
tubig. Hindi ba kinuha yung Ay, kinuha pa na yung ilagay mo kasi yung Paano ganun ba sa ano, i-mute? para malagyan. Paano eh? Ay, bawal ba Makatulog. yun? Alala, si Batang mamaya may ginagawa. Kilala mo ba si Ate Maring, asawa Kuya Dennis? Maring. Dennis. Wala, marami akong kilalang Maring tsaka Dennis. Wow, pisa. Pisa ang ulam namin, Megman. Pisa. Pritong ano may sinabawan. Paano ba to i-mute ang ingay-ingay? Maano pa tayo ni Lolo? Bawal iyak-iyak doon na bata. Hmm. Ito na drink ko. What's this ba? Orange flavor. Oh, drink ka na. Eat na. Bawal, iwag ka na may iyak-iyak ha. Ano na? Ano na? Anong galang ko mamaya? Sabong galang ko mamaya. Oh. May gas. Gas. Ang gas pa, ang gas pa. Chat mo kapatid para sabihin ko bawal. Sige kapatid. Mamaya. Mga antera. Ay, patulog na ako eh. Kung pasaway yung kapatid, tumawag. Kasi tumawag. Ayoko na matulog. Sleep na lang ako mamaya. May prito pa dito oh. Sa'yo ba ito, Bianca? O ano ka ng sausawan mo na toyo? Wala. Ganito, masakit ang ulo ko. Cheers! Bawal ang bata, sabi ang kulit-kulit mo. Diba nakakain? Paano ba yung off mute? Mute microphone. Unmute. Unmute. Sige, i-mute ko muna ha mga kapatid. I-live ko lang to ha. Pasensya na. Mute ko lang ha. Thank you. Basta dito lang kayo. Tambay lang kayo. Basa-basa ko kayo. Thank you. Ayan. Mute, mute. Oh.
Okay lang. Hello, Pila ang couple. Ayan. Ayan, basta yung mga nandito ha, na ano, balikan ko mamaya, digitan ko kayo. I-mute ko lang muna kasi meron akong bata na umiiyak, so baka bawal. Rowena Leyte, yes, hello. Ayan, yun nga, bawal nga, may batang umiiyak, so i-mute ko muna, ha?
Ayan. Tapos na kumain. Thank you. Ang labas dito lang ako konti. Maingay. Ayan. So sa mga ano ha, sa mga nagbisita dito, asahan niyo ako mamaya. Babalikan ko kayo. Kung hindi man mamaya. Basta may time ako. Ayan, sa April Joy, sa Nico. Thank you so much ha. Thank you so much. Ayan. Balikan ko kay lahat mga nandito kanina. Busy lang ako kumain kanina. Nag-mute ako dahil ano ang bawal ang bata. Ayan. Oo. Ayan. Oo, bilis lang kumain para ano, konting kain lang. Diyos ko, tinatawag na ako ng aking anak. Ayan. Ano ba yun?
Ayan guys, thank you. Hello kapatid, Lagrio. Hello, andyan ka pala. Malaysia na, nasikaso ko muna yung yung bata. Pinahugas. Hugas. Ha. Na, matutulog na, matutulog. Ligo. Yan, nood. Hello po. Yan. Sa mga hindi ko napansin kanina dito ha, pagbisita, thank you sa inyong pagtamsak. And for sure, babalikan, nabubulol na naman ako. Babalikan ko kayo mamaya. Ha? Ayan, tapos na rin kumain si IRRC. Ayan. Ayan. Oh, kapatid Lagri, hello, kumusta? Ililigo pa ako, April Joy. Naku, wag ka mag-live sa pagligo. Joke lang. Ayan. Nag-mute ako kanina kasi yung bunso ko, iyak ng iyak. Ayan. Sleep muna ulit. Wala kapatid, nagde-delete. Nagde-delete kasi ng videos. Oo, nag-delete ako ng videos. Kaya walang aking watch hours. Okay lang, thank you. Ayan, so 26 thumbs up. Thank you so much. 26 thumbs up. Thank you so much. Ayan, no. So, again, thank you so much sa inyong pagbisita dito sa aking live. Sorry guys. Ni-request ko to kay Kabagis Spread Love Channel. Salamat din at pinagbigyan niya ako. Maraming pati rin si Irene Carino. Thank you so much. O ayan, nag 20% na lowbat na. Diyos ko po, ano ba yan? Hindi na ako naka-charge. Ayan, thank you guys sa 26 na pa-thumbs up. Ayan, so shout out sa inyong lahat dyan ha. Ulitin ko, mag-backtrack ako. Hirap pala ng cellphone. Ayan, shout out kay lumiliit na naman yung mata ko. Shout out kay Lucky Bees. Ayan. Kapatid, malaba talaga siya. Oo, kapatid, Lucky Bees. Wala pa. Ayan, April Joy, Sonico. Ayan. Ayan. So, basta kapatid, kasi syempre magla-live tayo, hindi naman sa apps lang yun nababago. So hindi pwede. Hayaan mo na, okay na. At least makita na nila si Uncle Mangit. Ayan, first time ko lang magkaroon ng 26 thumbs up sa live and naka 1 hour and 30 minutes na ako. And thank you so much. Thank you so much. Ayan. Ayan. Thank you. Saka tapos na rin kami kumain. Kumain na ako kanina kaya medyo nakamute. Iyak ako. Aking bunso, bawal ang iyak sa bata sa may YouTube. Ayan. At saka Lagrio, kapatid, Kabagis, Dom, andito kanina yung kapatid mo, si, ano ba yung channel niya? Nakalimutan ko na. Basta, ipangalan nyo daw. May channel pala siya na, din, no? Ayan, yan. Yes, thank you. Ayan. Ala, bakit to? Ayan. Thank you so. Sana yung kumot ko. Ayan. Pagbigyan niyo na ako hang. Ngayon lang ako nag-live. Pagbigyan niyo na ako. Ayan. May sariling mundo ang aking dalawang bata na nanonood sila.
Kaya nga kapatid eh, sayang no, 50k. Nasa 18, actually nasa 18k na siya eh. Hayaan mo na, okay lang. Darating din tayo dyan. Ayan, thank you sa 26 na ano. Actually, ang target ko kanina, sabi ko kanina kung may maka 50 lang na thumbs up. Pero okay lang. Thank you so much. Malaking tulong na ito. At malaking pasasalamat sa inyong ina ha. Punta kayo sa bahay. Ipagluluto ko kayo lahat. Diba? Ayan, magbe-bake tayo. Magbe-bake tayo. Siguro ba ano, ah, kasi papasok na ako next week, Monday hanggang Friday. So, sana may free wifi doon sa pag-stayan ko. And makakapag-update pa din ako. Uh, at siguro sa gabi makakapag-live din ako. Ayan, kahit konti. Pero ayoko na talaga nagla-live. Ayoko mag-live. Ano na lang, upload na lang siguro. Pero thank you so much sa pagpunta ninyo dito. Thank you so much. Ayos ng buhok eh, no? Opo. Ayan. Sa mga nandito kanina na bumisita ha, sa mga bumisita dito kanina, babalikan ko lahat ng mga pangalan and then makakaasa kayo sa akin ng um, gantimpala. Yes. Dahil binisita niya sa Uncle Langit sa live niya. Ayan. Actually, nakakahiya pero sige lang. Okay nga, kasama sa paglaki. Wow, naka 1 hour and 35 minutes. Ito na ata ang pinakamatagal kong ano. At ating remaining viewers ay 7. Thank you so much. Ayan. Sige. I-off ko na to mamaya mga kapag naka 2 hours na ako. Siguro mga ano pa. 20 minutes pa. 24 minutes. Ayan. So, habol na yung mga hindi pa nakakatamsak dyan. Pahabol na. And kung sino pa yung mga hindi nakakabisita at nag-comment dito na hindi ko pa siya nadikitan, dumikit na kayo. Or kahit hindi na kayo dumikit, mag-iwan lang kayo ng bakas. Ako na bahala, mag-iwan lang kayo ng bakas. Bakas. Ayan. Ayan, si Megman. Oo, si Megman Vlog. Supportive yan sa atin. Lagi, no? Ayan, hello. Ayan. Ano yung emoji niya? Nawalang signal. Ayan, si IRC Beauty Love. Nandyan pa din. Thank you so much. Ayan. Basta makakaasa kayo sa akin. Balikan. Bianca yung yung dede na ating buksan. Ayan na. Ayan. Marami dito eh. Irene Carino, andyan pa din pala. Thank you so much. Ay, oo. Talagang nag-stay ang mga to dito. Thank you sis. Thank you. And Independence Day dito sa Pilipinas. Sa mga nandito sa Pinas. Parang nawala. Nawala ba? Hindi, nag-reconnecting lang ata. Nawala ba? Meron naman. Ayan. Sakit ang ulo ko.
yata ulo ko. Nakakaantok, nakakaantok. Ayan, thank you so much. Ayan, 5 remaining. Nakasandal na kasi. Nakasandal na kasi ako kasi nagiga-higa. Bangon ulit, bangon. Live. Ayan, 18 minutes na lang. At okay na sa akin yung 2 hours na live. Sobrang tagal na yun. Nung kaya habol dyan yung mga hindi pa nakakatamsak dyan, hindi pa nakakaiwan ng bakas, iwan na kayo, babalikan ko kayo, susundan ko kayo. Ayan. Kahit hindi kayo ulitin ko sa mga ano dito, kung makikita ninyo malaki yung bahay ni Uncle Mangit pero wala pa siyang word WH kasi nag-delete ako ng mga videos ayan, nag-delete ako ng mga videos ko kasi ayun nga, mga PDB dati ang ginamit ko, sila Mayward, sila Edward, si Maymay, ayan. So, 2 weeks, 2 weeks lang guys, nag 13,000 na siya. Actually, umabot siya ng 14,000 yan. 14,000, mag-15 na siya actually. And then, nung nag-delete na ako ng mga videos, mandaming nag-unsubscribe. Akala ko nga bababa yung mga subscribers. Buti na lang hindi na sila pero okay lang. Makakasunod din. Makakabawi din. Dadami din yan. Kaya congratulations din kay Kabagis Lagrio family dahil in short period of time na nakamit na niya ang kanyang gantimpala. Ayan, so nakuha na niya ang matamis na oo ni Lolo. Ayan. Ayun. Sana mabalikan nyo din yung mga yung mga videos ng Kalmangit na mga pampagood vibes and at sana i-share din po ninyo natin, i-share po din natin para tulong na lang din. Share po natin, ipakilala natin ang Kalmangit. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang gamit niya ang Kalmangit na apps dahil malaki ang bibig niya, malaki ang bibig ng Kalmangit. Ayan, okay. Sino ang gusto? Kasi pwede namang gawin yun. Maraming option doon actually, maraming option. Ayan, thank you. Ayan. Kung gusto niyo gamitin pala yung yung sinasabi kong app, Snapchat, actually siya Snapchat. Gamitin niyo, maraming option doon kung anong itsura or anong pwede nating gawin para mag-vlog, mag-record tayo ng videos. Gamitin niyo, maganda, maraming option. Ayun. Kaso nga lang, every record, 1 minute ata yun. Basta 1 minute or 59 seconds. Kaya kung mapapansin nyo, putol-putol yung pagka-video ko, pinagdudugtong ko lang. Ayan.
So, thank you again, thank you again sa ating 26 na thumbs up. Ayan, so, as of now, 8 views, 8, 8 viewers, current viewers, 8. Ayan. So, agyaman ako na kanya yung kaya kagabagi saya sa amang lupalop ng mundo, ha. Sa amang lupalop ng lugar. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Aba, dumagdag pa 27. Yay! Yay! Habol pa. Thank you so much. Ayan. So, shout out sa lahat ng mga nandito. Balikan ko kayo. Ayan, Megman Vlogs. Ang apps na yon ay Snapchat. Snapchat pala, Snapchat. Ayan, kulay dilaw ang kanyang i-screenshot ko sa iyo, i-PM ko sa iyo, PM mo ako doon sa natin. Hello, Annalyn Labounty. Annalyn Labounty, thank you so much. Ayan, shout out kay Annalyn Labounty. Humabol, thank you so much. Ayan, thank you so much. May magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Thank you sa pagbisita. Thank you so much. 10 minutes na lang po. 10 minutes na lang. Habol na. Habol na. Bibigyan ko kayo ng biyaya. Ayan, may pabiyaya si Uncle Manny. Ayan, habol na. May pabiyaya si Uncle Manny. Bibisita. Iwan lang kayo ng so, iwan lang kayo. Jeham Europe. Jeham Eurowoba habol kapatid. Yes, thank you so much. Tamsak, iwan na ng bakas, babalikan ko kayo. Ayan. Thank you so much, habol. Ayan. Magdadalawang oras na tayo and enough na sa akin ang 2 hours. Ayan, shout out. Okay lang kapatid. Actually, habang nagla-live ako kanina, kumakain din. Ayan. Jehab Eurobia, shout out, thumbs up. Thank you so much. Ayan, 28 and counting. May humahabol pa. Thank you so much. Ewan ko, siguro pinagtatawanan nyo na ako dito nagla-live. Okay lang. First time ko mag-live. Bahala na siya dyan. Yay! Pagtawanan nyo na ako. Okay lang. Hello. Ayan. Okay lang. Kasi hindi ako gaano nagla-live. Actually, hindi ako nagla-live. Ngayon lang ako nag-request na mag-live kay Spread Love Channel para wala lang. Gusto ko lang magkaroon ng dagdag na hours kasi ang tagal ang layo ko pa. Ayan lang. Okay, na-delay na ako. Ayan, sa mga nagtiyagang tumambay dito sa aking bahay. Thank you so much. Ayan. Sakit na ulo ko. Ang hirap pala, no? Ayan. Ang hirap pala nung maglalay. Tapos, yung nagbabasa, dapat yung binabasa mo yung chat. Yung nasa gilid, dapat yung yung sa laptop ba, yung nasa gilid yung chat box. No? Basa-basa sana dun maganda. Kasi, pag cellphone, ang hirap.
Oh, wow. Mm, okay. Kakanta na lang ako ng konti dahil mag off kasi meron na lang tayong 5 minutes, 8 minutes. Okay. Kakantahan ko na lang kayo. 29, about 29 na. Okay. Wow, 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 wow. Sige. Kakanta ako. Oo, kapatid, Jeham, kasi nag-delete ako ng mga videos. Actually, ang ulitin ko, ang watch hours ko is umabot na dati ng 112,000. Ayan, 'di ba? 112,000. And then nag-delete ako ng mga videos dahil alam kong hindi okay kay Lolo. Nag-delete ako ng mga videos. Ayun. Sige. Thank you so much ha sa inyong pagpunta, pagdalaw sa bahay ni Uncle Mangit. Ala, sige, anong kakantahin natin? Meron pa tayong 5 minutes. Anong kakantahin natin? 31 thumbs up. Ayan, thank you. Mapapakanta na talaga ako. Hmm, wala tuloy ako maisip na kantahin. Ano gusto nyong kantahin? Ano ba yan? Ay, 32. Ah, bakit ba ikaw? Anong bakit ba ikaw? Actually, hindi ako singer. Mahilig lang din ako kumanta, pero sakto lang. Mhm. Ano na lang? Maybe na lang, maybe. Maybe. Gusto niyo yan, maybe. Okay. Ano, paano ba yun? Aha. Ang hirap naman mag-guess. Alam mo, pag alam gusto mo nang kumanta pero wala. Ang hirap mo nang isipin kung ano yung gusto mong kantahin. Pero pag nandiyan yung video, okay, nandiyan na lahat, no? Ano ba yun? Saan siya na-wait? Michael Pangilinan. Wala eh. Pag hindi ko kabisado yung yung lyrics eh. Aha. Ayoko din mga mahilig kasi ako sa mga ballad eh. Ano na ba yun? Maybe it's wrong, maybe it's wrong. Ano ba yung title niya? Diyan ka na yung Can I lay Ano ba yung title? Hindi, kalimutan ko na mga title. Ano ba yan? Sorry ha. Mawala na tuloy ako. Ayan. Maybe. Talaga? Kung naka-hide na, hindi na pakialaman ni Lolo? Wow! Kung alam ko lang. Kung alam ko lang. Laking panghinayang. Pero okay lang. Tapos na, na-delete ko na. Okay. Sige na nga, kailangan kita na nga lang Tagalog. Okay. Sa piling mo lang nadarama ang tunay na pagsinta, pag-iyakap kita ng mahigpit, parang ako nasa langit. Minsan
lang ako nakadama ng ganito. Sadyang totoo, nananabik itong aking puso. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. Hindi ako makasigaw. Nakakaya baka marinig ako sa kabilang bahay. Sorry. Sorry. Hindi ako makasigaw eh. May hirap marinig sa kapitbahay. Okay. Nakakaya. Actually, mga paborito kong kanta sila ay mga singer sila, Sam Smith, mga ganun, mga foreign. Oh, talaga lang. Yan. Oh, relate ha, Jeham, relate. Isa pa yung ano eh, meron pa yung nakalimutan ko na yung mga too much love will give you, mga ganon. Ano yung tawag ito? Oh wow, thank you Irene. Ayan. Nilalamig na ako dito. Ayan. Ano pa yun? Meron akong paboritong kanta eh. Time I've been passing ka all of my life, lying on. Kalimutan ko na lyrics. Sorry. Maybe it's wrong, mga ganon. Kay King, kay Neo Colors. Ayan. Maybe it's wrong to say please love do. Somebody else is waiting there inside for you. Maybe it's wrong to love you more each day, 'cause I know it's here to stay. I know to whom you should belong. Be my lady. Ayan. Be my lady. Hindi ko alam ang lyrics. Tagda sa video, okay. Alam ko mga kanta version na yan. Ay, sorry. Turn around. Every now and then I get a little bit. La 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 la. Turn around. Ay, Diyos ko. Ano bang maisip na kanta? Dahil ka naman kinakanta ko? Stay with me. Anong umpisa? Stay with I forevermore. Ayan. Something's telling me forever. Forevermore. Forevermore. Ano ba umpisa nun? Oh, Diyos ko. Ang hirap. Mga alam ko yung mga kanta na yun, forevermore, forevermore. Sorry. Pero pag marinig ko na, nandyan na eh. Wait lang, titingnan ko lang yung umpisa. I-search ko lang yung umpisa nung forevermore. Tapos, pwede ba itong mag-dual? Wait lang ha. I-try ko pwede mag-dual tong cellphone. Ayan. There. Bianca, pera nga muna ng laptop saglit. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream
But I want to know. Never thought I would be right for you. And I just can't compare you with anything in this world. And all I need to be here in forevermore. Ano ba yun? Mali-mali ng lyrics ko. Hindi. Alam mo ba kang kinakanta mo? Hello. I've been passing time, watching trains go by. All of my life, lying on the sand, watching seabirds fly. Wishing there would be someone's waiting on for me. And something's telling me it might be you. Oh, it's telling me it must be you. Do-do-do, do-do-do-do. I've been waiting for all of my life. Ayan, pasensya na, hindi ko nakokompleto. Hindi ko alam mga lyrics. I'll be there. I'll be there. Ang daming I'll be there. I'll be there for you. This. Deka, pahiram mo ng laptop saglit. Wait lang. Mangopya tayo ng ano. Kodido. Diyan ka pahiram saglit. Stop! Tumigil. Huwag mong gulo. Ayan na, naubo na. Ano yan, tiger, dragon? Ayan. Hello guys, bye-bye na. Thank you so much ha. Ayan, tapos na aking 2 hours. Thank you, bye-bye. Say bye-bye. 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 See you next week. Bye-bye ha, bye-bye. Thank you so much sa pagdalaw sa akin. And thank you so much sa 31 na thumbs up guys. And 31? Independence, happy Independence sa Araw ng Kalayaan. Bye-bye. Thank you. Babalikan ko kayo lahat. Promise. Bye-bye. 31 times